Mother Dragon, Maharlika, at kay MJ, at kay at sa lahat ng mga nanonood ng madaling araw. Narinig pa ba tayo dyan sa KOGC ko? Loud and clear, pati pulis nakikinig sa mga pangaral. Ayan. Magandang madaling araw po sa inyo dyan, mga tagad KOGC Compound. Kung ako po ay inyong narinig, ang isigaw nyo po ay kapayapaan. Ayan. At sa mga pulis po na nakikinig po sa amin ngayon, kailan po kayo tutubuan ng konsensya? True. Yes. Diba? Kailan po kayo tutubuan ng konsensya? Hindi ba? Hindi po masama na tubuan ng konsensya. Alam nyo po na ang ginagawa nyo ngayon ay hindi normal. At ito Maharlika, no? At MG, parang pabago-bago na itong sinusunod ng mga polis na ito, no? Di ba ang sabi niya ay may heartbeat daw sa ilalim ng lupa? Tama? Yeah, sa underground daw. Kayong mga polis na nakikinig sa akin, alam ninyo, siguro karamihan sa inyo ay alam ito, kung may underground, ang unang-una niyong hahanapin ay yung source ng ventilation. Hindi ba? Yes. Hindi yung naghahanap kayo sa likuran ng priest, sa likuran ng parate, ng sa shura, ganyan. At nakalantang hindi nyo alam kung anong ginagawa ninyo. Kung underground, may source of ventilation. You have to look for the source of ventilation, no? Magtingin-tingin kayo dyan sa grounds ng KOJC, ano ba dyan yung suspicious na nilalabasan ng hangin or whatever. Kasi, ano na ngayon? Pangatlo na ito. Magpangatlong araw na tayo, mga friends, no? Kung nasa underground yung hinahanap nyo, eh, maswerte na lang kayo kung buhay pa yan. Kaya nga sas eh. Talagang, yeah, sa mga pulis dyan, muli, for sure, loud and clear nga, naririnig nyo kami. Maawa naman po kayo dahil kayo ay mismo ay biktima rin ng bangag na gobyernong ito. Huwag na tayong maglabuhan. Alam nyo naman na nagpapatakbo ng Pilipinas ay isang addictus. Bakit kayo nagpapagamit? Panandalian lang sila dyan. Baka bukas, makalawa, wala na sila. So ngayon, mananagot kayo sa batas. So kung kayo, kung kami sa inyo, sundin ninyo ang tama. Hindi yung panggigipit ninyo. Napag-usapan nga namin, di ba, dapat bago kayo sumugod sa isang lugar o sa target ninyo, meron kayong intelligence. So yun ba nakarating sa inyo na mayroong heartbeat sa ilalim ng lupa? Di ba, anong klaseng intelligence meron kayo? Pang bobo yan. Mga sir, mga ma'am, di ba, ginagago na kayo ni Tore at ng gobyernong ito. O unless na kayo ay tumitira rin, di ba? O nagpapakabangag na kayo. Naya kayo sa pamilya nyo, sa mga anak ninyo, sa mga magulang ninyo na tinuruan kayo ng tama. Piliin nyo sana yung gawing tama para sa inyong mga kababayan, hindi para sa mga bangag. Baka ibang tama yan, Miss Maharlika, Sas. Sabi, nakawagan tayo ng tama, ibang tama eh. May ibang tama talaga, may heartbeat sa ilalim ng lupa, pero may nakikita kong video, pumupunta ng rooftop. Nasa ba talaga? Nasa rooftop, nasa ilalim ng lupa. Hindi ba? Kasi alam mo yung ilalim ng lupa, no? Kung nasa ilalim talaga ng lupa, katulad ng sinabi ko, dapat alam na nila yung location niyan, no? Ngayon at nagbungkal lang sila diyan, hindi yung alam niyo pinaiikot-ikot niyo na lang yung mga sarili niyo eh. Alam mo ang feeling ko dito. Kasi long weekend, no? Pinapatagal ito ng mahabang-mahaba. Kasi nga ang purpose talaga nito ay gurgur. Yeah. Manggurgur lang. Kasi aminin niyo o hindi, kayo mga pulis, alam niyo na ang presidente ay bangag. That's true. Nung panahon ni Duterte, kayo ay tumutugis ng adik. Ngayong panahon ni Marcos, kayo ay sumusunod sa adik. Ganyan na bumaba ang dignidad ninyo. Yeah. Teka lang mga kasama, may bagong development dahil pinatulan na po ng kuryente. Ang compound, ito nakikita nyo ngayon na playback ay was taken a few hours ago. Yan, kanina pa yun. Pero ngayon ang development, wala na pong kuryente. Nag-message po yung mga kapatid sa loob. Na yung JMC, ayun o, wala nang kuryente. May generator ba kayo? Merong generator, I don't know if may nagbabantayan ng mga pulis sa generator para mapigilan na ma-on ang genset. That, so, we don't know. Kung ganyan, imagine ninyo, mga kababayan, SAS, MJ, naghahanap sila ng target. Paano nila makikita kung pinutulan nila ng ilaw? Para magtanim at maging magsasaka. Diba? Alam ko ang gagawin nila dyan, magtatanim na yan. Magtatanim na yan. No? Bakit kayo napaka-suspicious nito? Pinutulan nyo ng ilaw? For what? Yeah. So siguro manawagan tayo sa ating mga kababayan sa Davao. Kung kayo po ay nandyan sa Davao, no? Malapit dyan sa area na yan, mag-volunteer kayo, magdala kayo ng mga lights na, you know, whatever, kung ano mang klase mga ilaw na yan para bantayan nyo itong mga polis na ito. Kasi magtatanim yan. Dahil kanina, nakita ko sa live nyo, may mga bitbit silang mga armas
san dyan, mahiya kayo sa inyong mga anak. So hindi na tayo naririnig kasi pinatayan na nila na. Oo nga pala, hindi tayo naririnig. Kinoconfirm namin kasi ang siste, hindi lahat ng part ng compound ay masusupply ng genset kasi yung genset is talaga nakatuon doon sa kingdom. At syempre, under construction pa yung dome. So yung set, generator set ay hindi pa rin parang, kasi hindi namin alam na may ganitong mangyayari. So yung kingdom bukas pa naman, pero yung genset nga, hindi lahat ng buong compound ay mabibigyan ng ilaw. Yung nawalan po ng ilaw ngayon is yung JMC at yung sa production namin kung saan kami nag-e-edit ng mga video-video. Pero yung audio natin, kasi naririnig ko kanina, yung audio habang nagsasalita kayo sa studio, naririnig pa ba sa pangkalatang compound? Kinoconfirm namin, mga kasama, kung naririnig pa tayo sa speakers, loudspeakers natin. Continue lang natin yung discussion. I'll update. Yes. Ang pinatay dyan, ang nawala ng ilaw, yung eskwelahan? Yes, nawala ng ilaw ang eskwelahan. Okay. Pero yung kingdom, meron pa rin. Wala na ang kingdom. Ngayon lang, nawala. Wala na rin ang kingdom. Wala na rin ang kingdom. So papasayin na talaga yung lahat ng ilaw dyan. Yeah. So, di ba, MJ, narinig ko kanina, sa may mga casualties o yung mga injured, ay nakaratay sila sa specific area. Nasa kingdom ba yun o nasa school? Saan area sila? Nalalala yun, yung mga live na Thanksgiving worship namin. Meron kaming building na ang ceiling niya, yung mga clouds, cathedral yun. Nandun, in-house temporarily yung mga nasugatan. May ilaw pa ba doon? Double checking po kung may ilaw pa ba doon. Yeah. Ang malino ngayon, yung ang kingdom, wala nang ilaw. Tsaka yung JMC, Vulcampus, wala na rin ilaw. My God. So the government of Davao should do something. Alam mo, hindi natin alam no kung anong purpose ng mga pulis, kung bakit nila pinatayan to ng ilaw. At syempre, pinutulan. Kasi ang mangyayari na dyan, mahirap na mag-video, Maharlika, no? Yeah. Ayun, mas malaki ang chances na pwede na silang magtanim ng kung ano-ano dyan. Kasi, alam niyo, hindi ko naman inaanong Iglesia ni Cristo, no? Pero may nangyari din kasi dating search sa Iglesia ni Cristo compound. Pero nung ginawa na yun sa Quezon City, kasama executives ng INC, kasama ang barangay, may barangay pa, at yung by witness pa ng mga TV, di ba? Yun yung ginawa nila noon. You can search it. Yeah, I think I remember that. Several years ago, hindi ba, Madam Maharlika? Yeah. So, bakit ngayon? Kaya nga sinasabi ko sa inyo, hindi lang po ito nakita naming nagkaroon ng search sa isang religious compound. Ito kakaiba, ito pinutulan nyo ng ilaw, ayaw nyo i-video kayo, ayaw ninyo nang makita ang ginagawa ninyo, hindi nyo pinapapasok ang mga nakatira dyan, dyan na kayo natutulog, dyan na rin kayo dumudumi, dyan na rin kayo lahat. Parang, hindi na to normal. Well, hindi ko naman inaasahan na may normal pa sa administrasyon ito, no, Maharlika. Yeah. Yeah. Pero this is something else. Yung pagpapatay ng ilaw na yan, ito ay sana may naka-standby kayong mga flashlight dyan. Yeah. At kung wala man, sana may mga mag-abot man sa inyo. Donate. Oo, mag-donate. Kasi itong ginagawa ito nila Tore, no? Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, MJ, yung mga pulis, pinapagod nila, hindi nila ginagawa ng maayos sa tulog, hindi maayos na kain. Ang tendency pag ang tao, walang maayos sa tulog, walang maayos na kain, mas agit sila. Uh-huh. Yan lang ang purpose talaga niya. Naririnig pa tayo sa buong compound, ha? Ms. Maharlika and Ms. Sass. Okay. Update. Tuloy lang tayo. Sana po yung mga KOGC members dyan, magdasal na lang kayo, no? You can just combat this with the power of prayer. Yeah. And wag kayo mag-retaliate. At ito ang ipinapayo ko sa inyo. Kasi nakita namin, kitang-kita namin sa video, ang tanim ebidensya. Tanim baril, tanim kung lahat. Lahat. So pag may mga ganyan po na hinuhuli, ang suggestion ko po is kahit sa ang parte, mag-body-body po kayo ng apat na may camera para lahat ng tas doon kayo sa iba't ibang angle, para iba't ibang angle ay kuha ninyo. Ngayon, yung mga police naman dyan, ano ba talaga ang gusto ninyo sa buhay? Hindi ba? Hindi nyo ba na itatanong? Kasi lahat